kababalaghan at may kahabaan. Work of fiction. Take the risk and enjoy reading. Alas 12 na naman na madaling araw. Baligtad palagi ang gising ko. Tulog sa umaga, gising sa gabi, hanggang sa mag-umaga. Nakakailang timpla ako ng kape. Hindi dahil inaantok ako. Sadyang hindi lang ako nabubuhay nang walang kape sa katawan. Nakatunga nga akong nakahiga at nakatingin sa kisame. Madilim na ang paligid dahil ayaw kong buksan ang ilaw. Pinakikiramdaman ko ang mga kaluskos at ang ingay na mga kuliglig na hindi ko alam kung saan nagmumula. Anong oras na naman ako makakatulog? Hais, naupo ako at nagtali ng buhok. Tamang unat lang bago tumayo at binuksan ang pinto ng kwarto ko. Heto na naman hanggang sa pagbukas, madilim. Nagsimula akong kabahan at kung ano-ano na naman ang pumasok na imahinasyon sa utak ko. Nagmadali akong bumaba sa hagdan para kumuha ng tubig at mag-CR. Papunta pa lang ako sa kusina ay naramdaman ko na parang may nakatingin at nakatayo sa paligid ko. Ramdam ko ang pagbilis ng tibok ng puso ko. Takot man ay tiningnan ko ito at halos mapamura ako nang makita kong halaman lang yon na kasing taas ko. Sino bang naglagay ng halaman na yan? Leche? Binuksan ko lahat ng ilaw na mabubuksan ko sa baba bago pumasok sa banyo. Ang ilaw sa banyo at ang iba pang mga ilaw sa labas nito at sa kusina. Ayaw ko mang isara ang pinto ng banyo ay labag ko itong isinara at umihi. Rinig ko ang paghatak ng tali na nagsisilbing hatakan para sumara at bumukas ang ilaw sa labas ng banyo. Parang ayaw ko nang lumabas. Sino nga nandyan? Nakalimutan kong dalhin ang cellphone ko, kaya't hindi ako makapagpatugtog. Sabi ng nanay ko, aalis ang multo kung maingay ang paligid. Nakapikit akong binuksan ang pinto ng CR at nakita kong bukas naman lahat. Dali-dali akong kumilos at umakyat at napatingin ako sa taas ng cabinet na nasa labas ng kwarto ko. Akala ko may nakapatong na tao. Mga bag lang pala. Pagkasara ko ay binuksan ko ang maliit na speaker ko at nagpatugtog hanggang sa makatulog. Janice, gumising ka na. Puro katulog. Ginalabog ni mama ang pinto sa kwarto ko. Kaya nang mata nang bumangon at hinanap ang phone ko. Pikit pa ako nang maramdaman kong may humawak sa balikat ko. Kaya agad akong napabalikwas sa gulat at napatingin doon. Yung kurtina ng bintana ko na humahangin na pala ng dahil sa electric fan. Grabe, ang aga-aga. Inis na bulong ko sa sarili. Tumayo ako at nag-ayos ng higaan. May humawak sa paa ko. Kaya napaatras ako at napasigaw. Nakita kong tuwalya lang pala na nahulog. Napahawak ako sa dibdib ko na sa bilis ng tibok ng puso ko. Pakiramdam ko, tao ang humawak sa akin. Napamura ako. Napatingin ako sa speaker ko na kulay green ang ilaw.
Nagka-steady lang ang kulay nito na parang sa Christmas tree. Pwedeng mag-iba-iba o pwedeng isang kulay lang. Kumuha ako ng damit dahil 8:00 ang pasok ko. At pagharap ko sa lamesa ko ay pula na ang ilaw ng mini speaker ko. Ma, minumulto yata ako. Sigaw ko at hindi umalis ang tingin sa speaker. At naglakad papunta sa pintuan. Ma! Sigaw ko ulit. Rain, rain, go away. Come again another day. Pasigaw ko na kanta para mawala ang kaba ko at habang bumababa sa hagdan. Buwisit. Sa kakakapit ko siguro to. Ay, kakainis. Tumakbo ako pababa habang nakatingin sa hagdan para hindi matalisod. Napamura ako sa gulat nang may humawak sa balikat ko. Napahawak ako sa dibdib ko at napatingin sa nanay ko. Ano bang nangyayari sa'yo? Ang ingay mo. Ang aga-aga. Para kang tanga. Inis na sigaw niya, kaya naman napailing ako. Parang may mali. Puyat kaya to? Naligo ako at nag-almusal. Nagpatugtog ako ng malakas para mawala ang iniisip ko kanina bago ako umakyat ulit. Lumipas ang 11:00. Umakyat ako at nahiga sa kama ko at nag-cellphone. Wala pang kalahating oras, may kumatok ng 3 beses. Ang sabi ng matatanda, huwag na wag daw magbubukas ng pinto kapag 3 beses lang ang katok dahil hindi yon tao. Binuksan ko ang music ko at sumabay sa kanta habang nakikiramdam nang bigla na namang may kumatok. 3 beses ulit pero mas malakas. Pinagpapawisan ako at nagsimulang matakot. Leche, leche. Kumatok ulit ng 2 beses kaya binuksan ko na ang bintana ko bago buksan ang pinto. Pero walang tao. Agad ako na tumakbo pababa at nakita ko sila mama na nanonood ng TV. Ano ba? Katok kayo? Nagkatok? Inis na sigaw ko kaya nagtaka silang tumingin sa akin at sinabing niloloko ko na naman daw ang sarili ko. Nyeta, sinong matutuwang katukin ang sarili? Galit ako na umakyat at malakas na isinara ang pinto. Laking gulat ko nang sarado na ang mga bintana ko. May kumakatok ulit 3 beses kaya hindi ko alam kung maiiyak ba ako o ano. Hoy, ano ba? Huwag niyo nga akong pagtripan. Umupo ako sa kama at nanahimik. Ilang beses pa ay kumatok ulit ng 3 beses. Kaya lakas loob ko itong binuksan at napaupo ako ng may taong nakatayo. Hoy, ano bang nangyayari sa'yo? Tawag ka ng tawag sa akin. Napatingin ako kay kuya at takang tumingin sa kanya. Anong tawag na tawag? Ikaw nga yung katok na katok. Inis na sabi ko. Pero sumimangot siya. Tanga, aakyat ko lang. Kinurot niya ang braso ko bago bumaba. Papasok pa lang ako nang may marinig akong mahihinang tawa. Tawa na nagmumula sa loob ng kwarto ko. Nanlaki
Ang mata ko napatingin sa salamin na nakaharap mismo sa pinto ng kwarto ko at nakangiti sa akin. Ma! Sigaw ko kaya agad akong bumaba at pumunta sa kanya. May gumagaya sa akin. Umiiyak na sigaw ko at tinuro ang taas. Nakatayo ako sa gilid nila. Lahat sila nakatingin sa akin. Bakit, Ma? Totoo, may gumagaya sa akin. Humahagulgol na anikot, nagpunas gamit ang damit ko. Nak, dito ka lang. Kita kong namumutla si Mama. Bakit, Ma? Sumisinghot na tanong ko at nakatingin sila lagpas sa akin. Sinundan ko ito ng tingin. Ang tinitingnan nila at napatulala din ako. Anak, bakit wala kang ulo sa salamin? Mahinang tanong niya, kaya mas lalo akong kinabahan. Mamamatay na ba